No, lubat na kasi ako kaya hindi ko na maano, hindi na mabibidyohan yung pagkain. Dito yung kanin. Good morning mga kabingwit. Panibagong araw na naman, panibagong vlog. At ito ang kaganapan. Hindi na ako nag-vlog sa bahay, dito na lang itong mga gamit. May nadatnan kaming mayroong daladalang hagdan. Si Sniper. Yan. Mamamaril daw siya. Saka yun si First Cut. Tinig vlog. Yan. Mababaw na mga kabingwit yung ano dito. Tubig dati. Yan. Wala yan. Nakalutang lang ng kaperaso yan. Diyan tayo. Tatry ko dyan. Ayoko lumusong kasi may ano. May yan. Sige guys. Mga kabingwit, at tayo ano muna, ayusin ko yung aking camera. Isi-set up ko muna. Kabingwit chop fry. Yan o, may mga kasama na kami. Yan, sila kuya. Shout out. Shout out. Yan, mga kanilang mga brum brum. To the moon. Kuya. Ayun, yung nagpataan pa ng patanga. Yun, dami na kami. Yun na sila. Yung si Sniper, nagbabantay ng mga lulusob. Ayan. Galing pa kayong kaingin, kuya? Hindi, yan lang yung ano lang, South Bill lang. Ay, South Bill. Oo nga pala, South Bill nga pala sabi ni kuya. Kasama namin yan nung nakaraan. Ako to, yung walang pasok lang Oh, yung asawa ko din, pag walang pasok, holiday. Holiday ngayon, walang pasok. Maaga pa Doon. Ano na dito mababaw na. Ano, nguha ka pa ng lupa. Siya, sige. Mamaya ulit. Try natin dito. Lubog yung pataw ko Hindi ko makita. Yung mga kasamahan natin na yun. Sa kabila. Kaso pataw ko lubog. Hindi ko malaman kung may kumakagat o wala. Wala, hindi natin makita. Hindi kumakagat ba sa kanya o wala. Ay, lubog. Wala ba ditong tsinelas? Mailagay. Lubugi lumit lang. Nilagyan ko ng styrofoam yung ibabaw ng lutang na lutang talaga kitang kita. Wait, parang ang laki naman ng lutang. Bawasan natin. Yan. Para busa pala paing ko. A few moments later. Titingnan natin kung may kakagat. Kumagat ka! Ano yung si Sniper? Doon. Ayun pala. Kita niya ba yun? Kita niya ba? Ay, mga kasama namin na yun. Wala pa nakagat. Kagatin mo. Wala pa.
Bawasan natin yung ano. Bawasan natin yung palutang. May huli si sniper. Mamalaki. Ako wala pa. Samantala yung mga kabingwit doon sa kabila, ang dami na. Ano kuya, di mo na mabuhat? Dito daw, dito. Yun, doon. Kakahuli din tayo na. Tsaga-tsaga lang. Saan ba? Huli din yan. Malaki yata nahuli. Bumaba kasi siya. Oh, laki. Laki. Wala daw, ang laki. May ahas ako nakita doon, mga kabingwit. Ano kaya yun, duhol? Lipat ako ng pwesto. Init. Ba't ayaw sa akin? Mabog na nga ako. Wala pa rin. Palit kaya ako ng pain. Hindi mo laki pa pain ko Ito sasabit dito. Kabingwit chop fry. Parang naman, nahawa ka na naman eh. Kung naman talaga eh. Parang anak ko Diyos eh. Ano mga anak ko talaga yan eh. Mama.
Unang huli. After 3 years. Naumpisa na yan. Unang huli. Kahuli na ako. Ayan, kumakagat na. Hindi katulad kanina. Wala talaga. Kanina wala talaga. Ni isa. May aga pa. Ha? Ang aga pa. Iurak lang naman po eh. Palabaw eh. Ihuli isa. Pinabawa. Ang layo eh. Paano ko yung mga kawin? Sino nagsigaw na? May patanga dyan. Sino sinigawan? Marami din ba yung dating? Sila fish on aga ulit. Boom. Yan. Laki. Nawala na naman oh. Fish on. Dito banda eh. Hindi ko na makita. Dito tumalsik. Ba't ayaw ko maikot? Meron akong huli malaki. Humangin na. Nasira na oh. Nahulog na wala. Ayun, may huli din siya. Yun, laki. Humangin na eh. Humangin na. Punta na sa amin yung isda. Humangin na. Hindi ko na mahanap oh. Nawala. Ganun na lang ikot.
Fish on mga kabingwit. Yun. Oh. Fish on. May tiyaga, may nilaga. May pag-born. After 3 years. Palitan natin ng pain. Tumutulay na yung pain ko eh. Palit. Rico. Oo. Ay! Lapla. Kami mag-iihaw. Ayun, go. Ah! Lubog yun ah. Babad ako dito ko sa tubig. To, ganito kahirap mga kabingwit ang mamingwit. Kakailan pa lang ako. Marami kaming mga kasamahan doon sa kabila. Ganito kahirap. Minsan jackpot. Minsan wala. Ayun, huli. Bilis! Ayun fish on. Ayun. Pula-pula. Sa akin, wala pa. Ayaw na nanampain ko. Ayan, gumagapang na yung pain ko pababa. Huy, huwag muna kayo umalis. Ayaw na nila nakakamera sila. Shy. Mga mahiyain ang fish dito. Ayaw nang may nakakamera sa kanila. Upload lang. May huli o wala. Yun o, ang lalaki. Sa kabila. Papuntahin nyo naman dito. Papuntahin nyo naman dito sa amin. Ayun. Ayun. Ay! Nahina. Patak.
Mahina bata ko. O yan, go. Fish on yan. Oh. Yun, oh. Huli ka, balbon. Oh. Yun, fish on. Sa akin, alaos pa. Nakawala. Bakit? Ikaw. Gusto mo plapla? Alpasan daw niya kasi 3 fingers lang. Gusto niya plapla. 2 fingers ba? Wait lang. Doon natin sa medyo unahan. Yun. Sa gilid. Yun, fish on sa kabila. Fish on! Kikatin mo ang pain ko. Baka nalilitan sa pain ko tong mga tuwa. Gusto yata'y jumbo. Gusto yata'y jumbo na pain. Antay tayo. Be patient. Hindi ko na nahanap yung ano nito. Labo kasi tubig. Maliit na ba? Oh, haba ng huli ko. Mahaba ang huli ko. Mali. Sumabit. Sumabit. Mainit na mga kabingwit. Dito tayo. Hinapakan ko yung ano. Oh. Ay! Sumabit. Nako. Laos ng pain. Ayun. Ayun, may huli. Huli tayo, fish on. Yun, oh. Yan. Wait, asan ang aking mahiwagang basket? Mayroon na din. Kahit paano. Oo.
pula. Mapula-pula. Hindi. Huli mo yung bingwit ko. Ayan ang kalabaw. Te! May kalabaw. Yan o. May kalabaw. May kalabaw. May kalabaw. Ano to? May mga tinik. Ginago, mga kalabaw. Tsi! Tsi! Parang mga bingi, anuhin na. Tsi! Maliit. Kunin natin yung plapla. Yung plapla ang kukunin natin. Sabit na naman. Lagi na lang. Ayun, nawala yung pain. Goodness. Ayun, dinaanan sila ng kalabaw. Dinaanan sila. Bakit ba kayo akin tong anuhan? Lumubog ang kala. Ayan na naman, balik na naman siya. Di ba nanulunod yung baby niyan? Liit pa eh. To the moon. Balik kayo doon, balik. Bumalik yung mga kalabaw. Sabihin, liligalig nyo eh. Dadaan lang ako eh. Maligalig kayo. Ayan na, ayan na, ayan. Tinitikman lang yung ano ko. Kain. Ayun. Ayun. Ay! Hello. Hindi nalak. Kawala. Uhulihin kita ulit. Nakawala. Ayun. Ah. Ayun o. Ayun, ayun, ayun. Huli, huli, huli.
Huli ka, balbon. Anak na. Baka, ay, pinagbawalan na. Kapanibago lang mga bata na naliligo. Ay! Baka nandun sila sa box. Okay, kagatin mo. Pla. Nako. Oh, may ano oh. Oh. May huli eh. Ayun oh. Sumabit siya. Pero may huli. Oh, laki. Oh. Sumabit nga siya. May huli pa rin. Oh, diba? May huli na. May sabit pa. Sumabit. Pero may huli. Ano na ba to? Nahuli na. Ano na nangyari? Ah! Nawala yung ano. Wala ng pain. Huwag ka nang gumalaw dyan. Sa basket na kita. Yan. Plapla ulit. Ayun. Sakto. Oh, langoy kayo, langoy. Ayun, net ko. Ayan. May huli na din. Sumabit din. Malaki huli ko doon. Sumabit nga lang. Ah!
Pero huli pa rin. Lumakas na ang hangin. Yung isa, hindi mo na rin makita. Hindi yan, yung isa. Yun nandoon, sa pinagtaanan niya dati. Hindi yan, dati na yan dyan eh. Nasaan na yung mga plapla? Naambon yung ating gamit doon. Lagyan ng ano. Naambon na. Mainit siya pero naambon. Nasaan na kayo? Ito pag sumabit dito sa bamboo, hirap ano yun. Ha? Mahangin nga eh. Pamanong ka? Asan na? Batayan ako nagkandawa lang, humangin lang eh. Hiliro sila. Oh. Dami nila doon. Yun, lalaki. Lalaki ng huli. Out. Dami nila doon. Marami na silang huli. Tingnan mo yung akin oh. Nakatining lang. Yun, ayun, laki. Malaki ang huli. Tagal masundan yung huli ko, mga kabingwit. Humangin kasi. Mamaya lilipat tayo dun sa pwesto nila. Uwi na sila mamaya-maya eh. Di yata sila dito maghapon. Ayaw nila oh, pinalitan ko na yung bingwit ko. Ayaw pa din nila kumain. Busog. Ayaw talaga. Tumayo na yung aking ano. Kanina hindi natayo. Ngayon tumatayo na.
Meanwhile, Yun, dami. Kita niyo ba? Yun, dami nila doon. Shout out sa inyo. Papalit ako ng bingwit. Dami nila doon. Wait lang, mamaya ulit. Tabing with chop rice. Yun, dami. Yun. Mga kabingwit. Dami. Inusun ulit. Nagpalit ako ng bingwit. Oops. Tapos sumabit pa sa pantalon ko. Ay, nako. Ang dami pala doon. Doon lang sa may ano kasi namamaril si kuya, bawal sila doon. a few moments later. Mag-iihaw tayo. Ayan. Catch in cook. Wala tayong ulam eh. Ayan. Iihaw. Linisan ko lang muna to. Wait lang ha. Nalinis ko na. Ihawin na, nakasinan muna natin. May dala kaming toyo, kalamansi, sili. Ayan, padingas muna tayo. Padingas muna. Ayan, sa wakas. Dumingas din. Kanina pa ako nagpapaapoy. Ngayon lang dumingas. Tom Jones nami. Ayun, saan yung dami? Ay, damit na! Pinatutuyo yan. Basa. Kaya yun, dami. Ang titignan ko lang inaapakan eh. Ayan, nagkaapoy din. Salamat naman. Sinabi yun, paghanap pa rin. Yan. Yun. Siyempre, malas ka daw eh. Sino ba, kapatid mo? Hindi po. Sino? Ayan, tinaman yun. Tatatras naman. Pasok be. Dumingas din. Kanina pa naghirap siya Gugutom na ako na ko. Bigla kita. Pwede ba kumingi sa'yo ng inumin? Ano ba inumin nyo, nak? Ha? Ano ba inumin nyo? Tubig. Tubig. Oo nga, tubig sa. Mineral. Papabili nga ako, nak. Pabili daw oh. Mamaya. Ito. Punuin mo to, bibigyan kita 10. Pwede. Ah? Nakapagod eh. Wala kasi, pwede malamig. Dagdag 10 yun. Oo, grabe naman ng... Ah, huli na lang nagbuntot to ng payat ah. Nasaan? Isa. Maliit. Wala kasi kami tubig na, naubos na. Ano, sasabitan babat. Saan ba yung pagyan? Huwag tatalong. Talong ka na eh. Huwag ka tatalong ni Steven. Sige, pag nawala yung lima ko. Sabahan tayo. Ano ba mo? Steven. Ano ba mo? Tanga, di ako nagdulo. Tabitan! Oo, aalis ka na. Ayun. Baka may bote sa iyo. Ah! Dinala mo na, te? Pinadala mo na yung ibigan mo, te? Hindi pa po. Ayan na. Nakulo na yung malaki, te. Busok. Asan na yung panungkit natin? Lumabo.
Ang labo. Kasi ako wala ka tulong. Usok. Ayan o, mga batuta. Bawal maligo. Wala ni piso. Nakita pa. Bawal Ang maligo tinag ng kasi Oo, kasi wala. Ligo tayo. pagkagalitan kayo dyan. Yan. Catching ko. A few moments later. Sausawan. Toyo. Sili. Kalamansi. Ay! Ako lang daw, mauuna na lang daw ako. Ano ba yan? Kumain na kayo, bata? Dito po, pangkit na lang. Bakit? Ano? Alas 12 na. Hindi pa kayo nakain. Asan ba mama mo? Lagyan natin ng sili. Kain. Nasusunog na yung ating ano. Sobra na to. Libro na to. Dibitin bawa. Yan o. Luto na. Lulubat na. Ayan, luto na. Lulubot na cellphone ko. Ayan. Tutuloy pa rin namin yung pamimiwas kahit lubat na ako. Kahit wala ng video mga kabingwit. Lubat na. Sige, hanggang sa muli. Lubat na ako. Babay, kakain muna ako. Ayan, ito na yung nihaw ko. No, lubat na kasi ako. Kaya hindi ko na hindi na mabibidyohan yung pagkain. Dito yung kanin. Sige guys, kain muna ako.